Hi everyone! So, welcome back to my channel. So, kung nakakapanood ka na ng ibang video dito sa channel ko, alam mo sis na this is my first time on cam. Dahil for this video, gagawa tayo ng small Shopee haul and literal na small Shopee haul dahil 4 items lang naman yung meron ako dito which I got from Shopee. And at the end of this video, maglalagay din ako ng clips ng mga DIY tutorials, ng DIY packagings for business, for your online businesses, and pwede rin siya for gifts and everything. So if you are interested with this video, so please keep on watching. Yes guys, this is my first time to purchase a craft materials on Shopee dahil nung una nagda-doubt ako sa quality ng product na marireceive ko at sa service na ibibigay sa akin ng seller. But it just happened that I found this shop on Shopee. Ang pangalan ng shop nila ay clay_mates29. Marami silang mga craft materials na pwede nating pamilian. And as a crafters, yun talaga yung shop for me. So, ito yung package. I received this yesterday and the moment na nakita ko yung itong parcel na to, gusto ko siyang buksan. Pero buti na lang napililan ko kasi nga i-haul natin ngayon. So, buksan natin siya. So, 4 items lang to guys. Pero, I think makakatulong siya lalo na sa mga online sellers. So, ayan. So, ito siya. Maganda kasi meron pa siyang cover. Meron siyang cover na karton. Ayan. Para protected yung items. So, maganda siya. Ngayon naman ang mga motor. Maganda yung shop nila kasi yung seller nila is very accommodating. So, ito siya. Nasira yung plastic. Ito siya. Yan. So, ilalagay ko sa description box below yung mga links nila. At ipa-flash ko sa screen ang pictures nila together with the price. So, the first item we got is this op plastic with adhesive. So, ayan siya. Yan yung size niya. 4 by 6.5. So, maganda to for packaging dahil may adhesive na siya. So, ayan siya. Ganyan yung itsura niya. Plastic. Tapos, ito yung adhesive. Tatanggalin mo to para mailak mo yung packaging mo. So, this is 100 pieces na sa isang plastic na to. 100 pieces na siya. And I just got this for only 75 pesos. So, mura na siya for me ha. Mura siya. And ito yung size na pinili ko, 4 by 6.5 dahil ito yung sa tingin ko is magmamatch with my product. So, meron mga ibang sizes na pwede kayong pamilian. So, i-select nyo lang yun doon. Ang next is this Jute String. Ito. So, perfect to sa mga aesthetic na theme ng inyong packaging. Maganda siya kung ayaw nyo nang masyadong colorful yung packaging nyo and you just want it to become plain. And mas gusto ko din talaga yon. So, ito perfect to. Ang tawag dito is Jute String. Ganyan siya. And kung makikita nyo guys, marami siya. Ito ay 50 yards. Size nito ay 1mm. So, dalawa yung size na pamimilian nyo. Isang 1mm and 3mm. So, I got this for only 75 pesos also. So, 50 yards na to. So, marami na pagkagamitan. So, yung third item natin is ito. Walang print yung box niya. Pero, this is a single hole puncher. So, dalawa rin yung pamimilian yung size ng hole. Ilalagay ko dito yung picture niya sa Shopee.
So, dalawa yung pamimilian nyo, isang 3mm and 6mm. So, ito ay 3mm. So, mas maliit yung butas niya. So, I got this for only 65 pesos. Yan, ganyan siya. Try natin. Try natin siya. Ayan. So, bet. So, sakto lang siya para dito. Sakto lang yung butas. So, maganda siya kasi mabilis siyang nag-punch and hindi siya mahirap iganyan. And the last item we got is this craft paper. Yan. So, I'm so happy with this kasi hindi ako nag-disappoint sa ine-expect kong product na ma-receive ko. Dahil ang nakalagay doon is 220 GSM, which is good for craft boxes. Yan. So, 50 pieces na to, isang ganito. Ayan siya. 50 pieces na to, and I sold this for only 100 pesos. So, sulit siya for me. Sulit siya for me dahil makapal. Makapal yung pagka-board niya. And magagamit ko siya talaga. So, ang mga susunod na video dito ay mga clips na lang ng mga DIY packaging tutorials. Please keep on watching. Kung interested kayo, pwede nyo siyang ibenta, gamitin para pang gifts and everything. So, that's it for today's video, guys. I hope you like this video. Please share and please subscribe to my YouTube channel. So, see you next vlog. Bye!